Musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Mga bigtan masantos, salamat sa kabuwasan, Pangasinan Dagupan. Wadjalari Balitan Matua. Saray Balitan Mamaorad, saray fake news. SBM Saray Balitan Matwa. Ya ipasabi na sa lawas yun kaaro, lawas yun kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Agaw lang natin na Biyernes sa tatang tanagagik, petsa 13 at bulan na Pebrero taon 2026. Nabuwas agaw na puso. Kanyan sayay partner ko. Jad technical side, yakantabay tayo. The only one at puso ng Madam Charis in END, Engineer Nixon Dakal. Bumabati ng happy birthday kay Madam Charis. Agaw na puso manaya inkyanak mo, Madam Charis. And by the way, at Sayan Agaw at ating tanagagik, we are also celebrating World Radio Day. This is World Radio Day, February 13. Ganyan sa DWJE Radio Pangasinan at mikakasakay at radio station sa Luyag na Pangasinan, pigararatan. Karakol at ating tanagagik in delivering timely news and public service na kahit andyan na po ang power ng social media, alam po ninyo, ang radio remains a trusted companion in every home and on every journey. Diba? Nagkalalalad sa driver, yan wala raddalan, antoy dundungalanda, radyo at atang tanagagik. So, happy World Radio Day, everyone. Sa lahat ng mga announcers, lahat ng mga broadcasters, sa lahat ng mga including technicians, they are part of the radio industry. So partner, happy World Radio Day, ha? Oh. Pero ang tuya, kabkabat yoy ken, amay aktres ya si Vanji Labalan, ay amay mataba-taba yung malabi-labi rimak ng subusis to, yasi nga kaparpara ng matutina ha? Hagi na andi mo ladbilay manaya. Naandi ladbilay si Vanji Labalan sa kuya veteran actress matya komedyante at atong tanagagik inatay di manad Australia. Inatay di manad Australia. So pigaralaran veteranon aktor tan aktres So naandi ladbilay at atong tanagagik. And by the way,
Bukas po ang dating ng bangkay ni Speaker Jose De Venecia Jr. dito sa ating lungsod ng Dagupan, dyan po sa may simbahang bato sa may Bunuan Gazette. At wala so interyamot na sa balin na Kalasyaw, may rerouting at ating tanagagik na buwas isarada so the whole stretch na sa karaang laan to Mayumbo trafiko. Natan walay interya na sa bali na Manawag, Tapyang Jaruntan, at agtayo na traffic yung maong. At unong at saya so traffic rerouting na sa Kalasyaw, sa kwanto dyan sa traffic advisory daay, pinaaalalahanan ang lahat ng motorista sa gagawing road closure sa kahabaan ng Karanglaan at Mayumbo sa Dagupan City mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga sa February 14, 2026, araw ng Sabado. At dahil dito inaasahan ng mabigat na daloy ng trapiko papasok sa nasabing lungsod. Narito po ang traffic rerouting at alternate routes sa mga oras na yon. Sa mga galing po ng Malasiki, Bayambang at San Carlos, dumiretso po kayo sa Lasip, San Vicente, Banawang, papuntang Maluwad. Okay? Ulitin natin sa mga motorista po natin, tapilang kayo na traffic na bus. Sa mga galing ng Malasiki, Bayambang at San Carlos City, dumiretso po kayo sa Lasip, San Vicente, Banawang, papuntang Maluwad. Sa mga galing naman ng Santa Barbara at Ordaneta, dumiretso sa San Miguel, Parungking, papuntang Tebeng, Bulusan. Okay? Sa mga galing ng Santa Barbara at Ordaneta City, dumiretso sa San Miguel, Parungking, papuntang Tebeng, Bulusan. Sa mga PUJ, Tebeng, Bulusan, Mangin, ang labas na po niyan. Okay, sa mga PUJ na galing Kalasyaw, dumiretso sa Robinsons, Pangasinan, patungong Parungking, papuntang Tebeng, Bulusan. Okay? So sa mga PUJ na galing naman ng Kalasyaw, dumiretso sa Robinsons, Pangasinan, patungong Parungking, papuntang Tebeng, Mangin, Bulusan. Yan. So yan po yung ating traffic rerouting bukas na magaganap dyan po sa bayan ng Kalasyaw. Unungad sa may abiso lante na sa siyudad na Dagupan, isaradatan so Intiron, Karanglaan, Tan, Mayumbo Road. So be guided accordingly, Be guided accordingly. So nabuwas, gililingon na natatang tanagagik 14 and 15. So panayam to ng panayam na sa may bangkay ng dating Speaker Jose De Venecia Jr. dyan siyudad tayo Dagupan. At tayo nagpapasalamat kay Speaker Joe sa serbisyong kanyang inilaan. For how many years of his political career, talagang inilaan niya para sa 4th District of Pangasinan. Noong naidan ko muna pankanaw-nawa, paano si katumat so nagmali ko muna presidente na Pilipinas. But nonetheless, at misasalamat tayo. Nagkalalo lahat sana may scholars. Antayo wala scholarship program to ng Speaker JDB. I just don't know kung tuloy-tuloy pa rin po yung scholarship program na yan. At masasabi ko yan kasi I was once a part of that scholarship program. Taloy tao na tatang tanagagik panaral ko at seminaryo at scholarak. And I am grateful and thankful for that opportunity. Thank you, JDB. Actually, wala may one time na mabilay ni Dr. Tessie De Venecia. Di Madam Mali. Nakabkabat nyo ni Madam Mali. Singa foreigner tan, pero taga-Dagupan matitan. Si Kuya Jun, ay asawanan Dr. Tess De Venecia. Si Karayas so kabkabat ko. Ayan, wala may panaon niya tatagam lalamat si Speaker JDB. At nimbitan da yaman diskurso in behalf of the scholars of the former speaker. So, Speaker JDB, thank you. From the bottom of my heart, thank you. Maraming salamat for that wonderful opportunity
na maging recipient po ng scholarship program po ninyo. Rest in peace. At saray, karong maniran balita, informasyon tayo. At sayin kabasan, at saray balitan matwa at ating tanagagik, na-release na po yung driver, Kasimat, na-release na po yung driver, talapos, at sa may, tumalon, akatalapos at sa may, tumalon nga estudyante mula sa LRT. In-release nila at atong tanagagik ayon sa Quezon City Police District. At may paliwanag din po ang MMDA, pinaliwanag ni Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III ang paghahain ng reklamo laban sa driver ng sasakyang nakasagasa sa nahulog na lalaki sa LRT1 station sa Quezon City. Unong at kinantore na nagsilbiding dating Philippine National Police PNP Chief, may discretion ng police investigator na maghain ng reklamo. Dalawa ang paraan ng pag-file ng kaso. Kwanto una, regular filing para mag-preliminary investigation ng piskal. Pangalawa, inquest or a quick informal investigation by a public prosecutor for people arrested without a warrant, aiming to see if there's enough evidence to keep them detained and filed formal charges in court. So, ito yung naging pahayag naman ng MMDA. Antayo, non-research akmat at atang tanagagig. No kasi tawalamot, so liability. Ginagala, imagine, tumalon matlante, to ilaluan niya walay may tatalon na estudyante. So, ang tanong ngayon is there a liability doon sa driver who strikes a person falling from an elevated structure? Ito po'y ating alamin sa alamin ang batas sa ating Saray Balitan Matwa portion. Yan po yung portion natin. Ito alamin po natin. May liability nga ba? Matatandaan po natin, balikan po natin yung nangyari. Noong February 11, that's Wednesday, doon sa LRT 1 Fernando Po Jr. Station sa Quezon City, isang 23-year-old na estudyante ang nahulog. Hindi natin alam kung talagang inihulog niya ang sarili niya or accidentally na nahulog siya. Nahulog siya mula doon sa platform sa may northbound lane ng EDSA. So ang report ng Quezon City, ang sinasabi ngayon ng Quezon City Police District, pwedeng tumalon. Pwedeng tumalon yung estudyante at sa kanyang pagtalon, tamang-tamang dumaan yung kotse. Agtumat inilaloan may kotse, yawalay untaboy, malapod man at LRT station. Ngayon, dahil sa nangyari, na-aksidente yung bata, namatay. Okay? So, sabi nila ngayon, this incident raises complex legal questions regarding doon sa liability ng driver. Pakinggan nyo sa ating mga drivers para alam po ninyong gagawin po ninyo. So, you will be guided accordingly also. At malaman din po ninyo kung ano yung karapatan po ninyo. Okay. Regarding the liability of a driver who strikes a person falling from an elevated structure. While the emotional toll on the driver is immense, the legal question usually centers on two pillars: proximate cause and reckless imprudence resulting in homicide. Okay. The doctrine of proximate cause. Ito po yung sinasabi ng doctrine ng proximate cause. In any homicide case, involving a vehicle, the prosecution must prove that the driver's actions were the proximate cause of the death. Si kayo sumakasingag na inatuyan na sa may biktima. Proximate cause is defined as that cause which, in a natural and continuous sequence, unbroken by any efficient intervening cause, produces the injury.
Ano yung intervening act? Ano yung intervening act? The victim's intentional act of stepping into the path of a moving vehicle is often viewed as an efficient intervening cause. This breaks the chain of causation between the driver's operation of the vehicle and the resulting fatality. The but for test court asked, but for the driver's actions, would the death have occurred? While the car technically caused the trauma, the legal focus shifts to who initiated the sequence of events. If the driver was following all traffic laws, the cause is legally attributed to the deceased's intent. So napaka-importante sa mga driver, dapat you are following all traffic laws. That is your defense. Agaunta na tating tanagagi. Kasi, unyarang senaryo at ating tanagagig, karaklan na sa ride drivers are charged with the reckless imprudence resulting in homicide. Sikatutan si ikakaso da. Aguntan. So, to be found guilty, kondanatan, the state must prove that the driver showed a voluntary but not willful lack of precaution in situations where danger was foreseeable. Atang sunod-nunutan tayo at ating tanagagik. So, the defense of foreseeability. Ano yung defense of foreseeability? Sa ikwanda, paliwawad at ating tanagagik, a driver is generally not required to anticipate insane or extraordinary acts. For example, if a person leaps from an overpass or darts out from behind a pillar directly into a car's path, the law typically finds that the driver could not have foreseen such an event. May biglaan Nabiglaan. Siyempre, mandadrive kayo, pigare speed yun satan, batik yun satan, aguntan, at biglang bimaliw. That is considered as unforeseen event. Okay. Last clear chance doctrine. Ito, napaka-importante rin itong last clear chance doctrine na to. And this is the most common hurdle for drivers, sekonda. Now, the doctrine suggests that the person who has the last clear opportunity to avoid an accident, notwithstanding the negligence of the other party, is considered responsible. O kanyan, dapat mabilis din kayo. Aware din kayo. Sa pagdadrive, alert. Dapat alert din po kayo. Para pagka may biglaang tumawid, alam nyo na pong gagawin nyo, iwasan po ninyo. Under this last clear chance doctrine. And even when a driver is clearly not at fault, they often face a presumption of negligence in the immediate aftermath of a fatality. Kaya pag hindi nyo in-exercise yan, medyo mahirapan tayo sa kaso ninyo. Gauntan. Okay. The burden of proof. The driver must often demonstrate that they were adhering to the speed limit and maintaining their vehicle. Example, kalalo lang, speed limit, 30 kph, kwanto, pero babatik kay 40 o 50, oy, may violation na kaagad kayo doon. Pero isa sa magandang ebidensya na pwede yung hawakan for your defense, dashcam. Dashcam evidence. This has become the silver bullet for drivers. Video evidence showing that almost immediately after hitting the pavement, the student was struck by a passing vehicle is the only way to definitively prove a lack of reckless imprudence. Maong labat ko nyo, tawalay, dad sa may wala may lulugan naman yung manuntumbuk at sa may kotse, animan nanada, ya talagang timaboy may ugaw, ya jad intaboy to, duga-dugan nitan na may luganan. Suniba na at sa may luganan, awin no in ba na tumat, so intaboy may laman to, at sa may luganan. Kanyan, naku, niba na mat at sa may lugan, kaskas yan. At talapas na natin, yasi nga may sakim na niyarin sungugan na inatiyan na sa may ugaw. But the good news is, kanjay na in conclusion, okay, in the vast majority of cases where the victim's intent to end his life is proven and the driver was operating the vehicle without the bounds of the law, or within the bounds of the law, I should say, the driver is not held liable for reckless imprudence resulting in homicide.
because the law recognizes that a vehicle when used legally is not a weapon of the driver's choosing in these tragic circumstances. Kanyan lang in-release dala may driver. And another good news, sa may tatay to may ugaw, may tatay mismo, ang pumulaso may plano to, mangisagap na kaso kontra at sa may driver. Pero siyempre, one man may perwisyo, lagi na ogiplad prisuan may tuo, may driver, sanda in-release. Imagine, 11 yon, 13 ngayon, siguro kahapon din na-release, So, na-release din kahapon, so nag-overnight siya sa kulungan, nag-untan. So, yan po ang ating alamin ng batas sa Saray Balitan Matwa. Sa ating mga lovers, bukas na po yung Valentine's Day. Meron din po tayong paalala para sa inyo, para hindi po kayo mapasubo. Pero bago po yan, meron pong public advisory ang Binmalay Municipal Police Station. Ang sinasabi ng ating kapulisan dyan sa may Binmalay ay ipatuntundaman so Municipal Ordinance Number 17 Series of 2025. Ang tuta ni ordinansa ay may ordinansa mangigagangan requiring increased nighttime visibility among motorcycle, among tricycles, among bicycles, maging yung mga e-trike at mga e-bike riders. Ulitin natin. Alin po at sino po ang sakop ng Municipal Ordinance Number 17 Series of 2025? Ang sakop po niyan, yung mga lahat ng motorsiklo, lahat ng mga tricycle, lahat ng mga bisikleta, lahat ng mga e-trikes at mga e-bike riders. You are required to use a high visibility reflectorized vest or luminously colored garments, vest at atang tanagagi. O dino, luminously colored garments and or high visibility lights for vehicle, e-bike and e-trike riders while traveling along the thoroughfares of the municipality of Binmalay, Pangasinan mula alas 6 ng gabi hanggang alas 6 the following day. Okay? So ayala may ordinansa matya pinanday ng board member Jerry Rosario agaw tanatatan tanagagik. Nuagak nalilingo. For the safety of all riders. Kanya papanunot tila lamat yata implementatan na sa Binmalay Municipal Police Station. Sige rin. Ontole so saray balitan mo to kaya rin inasarin pagabat tan paymano malalapunid saray manangan tabay. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un
Bisan ang putat-putang ilang impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pagsama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bili na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1
Wang FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy sa sari balitan matwa. Kaulop kanta ni sa lawasin kaaro, lawasin ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning. Magandang umaga sa lahat ng mga viewers, listeners po natin sa lahat ng sulok ng mundo. Ayan lalong-lalo na kay Sir Maxi Solis. Sabi niya, good morning Sir Joseph and happy Valentine's po. Kwanto, oy, thank you Sir Maxi. At ganun din sa mga single ladies ng Barangay Basing, happy Valentine's Day. Kay Madam Emma, kay Nanay Bihing, kay Nanay Kunching, kay Doktora Perla, kay Kagawad Esperanza, kay Madam Ja, at sa lahat. Sa lahat-lahat po. At siyempre, wag nating kalilimutan yung mga kaibigan natin din sa ating himpilan, si Rochelle Bubi, si Rexor Estinar, si Jenaline Bianan, of course, si Madam Jessa Zaragoza Perez, at siyempre lahat ng mga kasama niya dyan sa Tunis Lumber, kay Hermin Obando at kay Sir Rostom Mamaril. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang putang-putang yapantutungtuan arguan da atatan tanagagik at sa rin kaplusan at social media. So satay ni bawag at yabalita at sa may Country Mail online ni Pakar at sa may unaalagay natan ya tourism officer na satan ya balay. Natan pantutungtungan damat at 101 talk radio at atong tanagagik ni nababasak so sa aramay reactions dararamay akas akay may aramay ken aray manre-react at atong tanagagik kanto at hello Auntie Fanny Florante, magandang umaga po sa inyo Auntie Fanny, kumusta na po kayo dyan? Happy Valentine's Day po Ante. Natan pantutungtungan datatang tanagagik itan. Yawal ni abasak jay tatang tani nang pimaway itan. So atay panutupat da something like they're questioning the appointment of the tourism officer na bali na binmalay at ang ipaway. So, sa LGU Binmali na sa may statement, di man ibabagada, ang Binmali Municipal Museum ay hindi ginawang pribado o eksklusibong opisina. May ilang bahagi lamang ng gusali ang pansamantalang ginagamit para sa mga gawaing administrative at coordination works na direktang may kaugnayan sa tourism development, cultural promotion at museum operations. At ito ay patuloy na bukas at nananatiling nakatuon sa pangangalaga ng kasaysayan at kultura ng Binmalay. Yasay kwanda ni Diman natatan tanagagik at yung designation ng sinasabing tourism officer bilang tourism and cultural focal person ay legal. May proper documentation at sinusuportahan ng Executive Order Number 12 Series of 2025. At sinabi rin na siya ay Civil Service Professional Passer at nagtapos ng BA Psychology. Ang kanyang designation ay walang kaakibat na karagdagang sahod, benepisyo, emolument o department head status, gaya ng malinaw na nakasaad sa naturang Executive Order. Pero sa kwanto may sakilante,
ang sinasabi namin kwantuyay, so sa kayo Warren Chanko, kwantano, tuan account yata atin tanagagik pero si kwanto, ang sinasabi namin, ipakita niya ang credentials niya na karapat dapat siya sa posisyon. The credentials should be made known. So gabay dan ibaga na ng non-ti credentials. Ta sa ito atatong tanagagik anto sa ito atay appointment na sari department heads under the discretion na say chief executive, he or she being the appointment, having the appointment power. Gantan, appointing power, I should say. He or she has the appointing power, walad si kato may pakapanyari, yaman ng point. Man-approve na siya pa'y gabay ito magmaluya department head sa atin sa kaya departamento, agauntan na tatang tanagagig. Pero, syempre, nakaukulan untunton at sa may panuntunan. Panuntunan na sa Civil Service Commission. Aratay department heads, particularly at local government units, it is required that the appointee must meet the specific qualifications standards. One is education, another is experience, training, and eligibility. Set by the Civil Service Commission and the local government code. Agaunta na tatong tanagagik. Yanuinar, these appointments require concurrence. These appointments require concurrence from the majority of the local sanggunian within 15 days of submission. So amin niya department heads, undalan at concurrence na sa local sanggunian within 15 days of submission. Antura raman, so key requirements and procedures for department head appointments. Qualification, one is qualification standard. Ara may appointees must meet the minimum requirements for education, training, experience, and eligibility. Or in the case of LGU department heads, the standards prescribed by RA 7160 or the local government code. Now, yung LGU concurrence naman, the local chief executive, the mayor or the governor for that matter, issues the appointment which must be submitted now to the Sanggunian for concurrence within 7 calendar days. Nathan, if the Sanggunian does not act on the appointment within 15 calendar days from submission, then it is deemed concurred or biglang magkakaroon ng automatic concurrence. Okay. Now, on the effectivity and responsibility, the appointment is effective on the date of signing by the appointing authority. If not submitted to the Sanggunian and later invalidated by the CSC or the Civil Service Commission, the appointment is not effective from the start. Ay may tatawagin dan void ab initio, void from the very beginning. Okay. Nathan, wala mo manaya may tatawagan tayong confidential positions. Okay. Ang tura tayo confidential positions, there are certain department heads, particularly in the confidential staff, may be exempt from the requirement for eligibility but not for positions regulated by the bar or the board. So si katutan so gabay dan nalinuwan natan. Yung credentials, nasaray tutuditan. And siyempre, they have all the right to question kasi under the principle of accountability mo lanti. Agauntan, mabulayan, natatapik tayo atatang tanagagik, principle of accountability. Kapasilong tanatatang tanagagik at sa may prinsipyo a public office is a public trust. Siyempre, amin niya actions nasay sa kaya local chief executive walay katapat tutan natatang tanagagik accountability. Every actions, every decisions of the chief executives, andyan po yung tinatawag po nating akasuldong tanya naynay, accountability. Bakit nga ba pinag-aawayan yan?
Naalala ko tuloy, alam niyo yung kwento ni Helen of Troy? Si Helen of Troy, the face that launched 1,000 ships ya kwanda. Ya lapod sa may lapod si kato, gimapo so sa kaya gira. Lapod si kato labat. Helen of Troy, the face that launched 1,000 ships. Pero ito, paalala natin sa mga may planong lumabas bukas. Sa mga lovers dyan, alam ko, meron tayong mga magde-date dyan. Pero wala abasak matlanti, i-share ko labat at si kayo. Alam niyo po yung term na one night stand? Ito alamin natin ang batas mga kapaborito Is a one night stand a crime? Krimen nga bang matatawag yung tinatawag nating one night stand? Supreme Court rules marital infidelity or marital I should say. Ito ay matak, aliwan na babasak. Supreme Court rules marital infidelity constitutes psychological violence under Republic Act 9262. Okay. Ito pong kasong ito promulgated by the Supreme Court on August 19, 2025 under GR number 252739. Sa kwanto di atatong tanagagik, may question. Can a husband be sent to prison for psychological violence for a single instance of a one-night stand? So, ibig sabihin, si Mr. nakipag one-night stand even if he claims he never intended to cause his wife emotional anguish. Pero nalaman ni Mrs. kaya naging emotional siya. Bakit ka nakipag one-night stand? Kwantod si Mr. Kanyang sikiran, Mr. Paano walay plano yun may one-night stand na buwas? Ay manunot kayon maong. Tani sa ikuan na sa Korte Suprema. In a resolution denying a motion for reconsideration with finality, the Supreme Court affirmed that marital infidelity, including casual sexual encounters or one-night stand, constitutes psychological violence under Section 5, Paragraph I of Republic Act number 9262 or what you call the Anti-Vowsy Act. The High Court rejected the argument that the specific criminal intent to cause mental suffering must be proven, ruling instead that the intent to cause anguish is presumed from the inherently immoral act of infidelity itself. This ruling cements the doctrine that the law protects women from the effects of infidelity regardless of the offender's motive. Kanyan, yung one night stand is not a defense. Nununot yutan niya maong. Ito pa. Siyempre, may mga lalabas ulit bukas. Magde-date din. Ito pa, another landmark decision na sa Korte Suprema. Supreme Court affirms rape conviction, rejects sweetheart defense. Aliwan rason manaya tayo lapod sweetheart mo kuno. Ninya the Supreme Court affirmed the conviction of the accused for rape and rejected the sweetheart defense, reiterating that the existence of a romantic relationship does not equate to consent. Nununot yutan A romantic relationship does not equate to consent. In its ruling, the court underscored that consent must be clearly and convincingly established. Nakaukulan, ginawayutan, talagang gabay may biktima. So gabay ni ibaga na Korte Suprema. Pero no say kwanto may agko gabay, kwanto pero pinilit mo, ang gano sweetheart mo ni, sikatutan so problema na ane. Gantan, ni the victim, who was 14 years old at the time, testified that the petitioner, then 18 years old, even threatened to expose a video of them kissing
if she refused to submit to sexual intercourse. The court then held that such intimidation negates voluntary consent, emphasizing that emotional ties or affection cannot justify or excuse sexual abuse. Sa ikwan na korte, love is not a license for lust, reinforcing the principle that respect for autonomy and dignity remains paramount regardless of the nature of the parties' relationship. So be guided accordingly ha, mga lovers dyan na lalabas bukas. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Ay, say makaporman balot at atong tanagagik, the sad reality is ito, pimaway, so sa survey at atong tanagagik, na pangatlo sa pinakakurap na bansa sa Southeast Asia ang Pilipinas, ayon sa Corruption Perceptions Index ng 2025. Pangatlo, inilapat ang index ng Global Anti-Corruption Monitor na Transparency International. Sinusukat umano ito kung gaano katiwali ang public sector ng isang bansa base sa pananaw ng ilang eksperto at negosyante. Ayon sa tugon, inaasahan ito kanbalot ng Malacanang. Ang tugon naman ng Malacanang dine, si kwento, inaasahan ito sapagkat binulatlat ni Pangulong Bongbong Marcos ang isyu ng katiwaliang nakabaon sa maraming bahagi ng pamahalaan. Expected po yan dahil binuksan po ng Pangulo ang isyu tungkol sa korupsyon. So kung binuksan ng Pangulo ang korupsyon, magkakaroon ng pag-iimbestiga. At ito po ang ninais ng Pangulo, maimbestigahan. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro noong February 11. Sa ikwanto, so nung nagkaroon ng investigasyon na open ang mga nagtatago noon, kaya nililinis po ng Pangulo ang nangyari noong nakaraan. Lahat ng dumi ng nakaraan, nililinis ngayon. Si Ren. Tani say number 1. Nung nanganti pa may number 1 dyan. At intiron Asia at ating tanagagig. Say isang katagayan na score is Singapore. Imagine, Singapore. 84. So score to at ating tanagagig. Insan 84 unto sublayed 84 is 63. 63 is Brunei. Ay agi. So Philippines is the third most corrupt in Asian countries. Ay agi. Siguro no, malinis tayo, liyan korap, anto. Bali-bali siguro ipanamali ti dyan Pilipinas, anto. Pero magano kayo, walay pasabog to ng Vice President Sara Duterte. Harangal yun man, so pasabog to ng Vice President Sara Duterte. Gabayon na rangal. Sige. Dengalun tayo may pasabog to ng Vice President Sara Duterte nantoy kwanto. My question now to the administration, is revenge from the grave a crime? So I have to die first. They have to kill me first. So now they can't kill me anymore unless they want to die. Remember, they are known for political persecution. They suppress and oppress opposition. They assassinated their political enemy. Ang hindi lang po nagawa ni Benigno Aquino Jr., hindi siya nakaganti kasi hindi siya nagbilin. But you know, Benigno Aquino Jr. is not Sara Duterte. So that's the playbook. Agi, yes. Ito man, no?
Lahat ng galaw ko, lahat ng ginagawa ko, kung saan ako, alam niya, Ay. alam nila, ganito ang gagawin sa security mo. Anyway, sayang yung magandang pagsasama noon, ano ha? Nauwi sa, you know, it all started, they started as sweethearts in politics. In politics lang. They started as sweethearts in politics. Now, nako, iwan ko nga ba? Ba't ganyan ang epekto ng politika, no? Pero ito, dapat tandahan po natin, isang content creator ang patay matapos kumain ng devil crab. Tulala mo tayo devil crab. Wala manayay devil crab matatatang tanagagik. Ito po isang uri ng alimango na nakakalason. Oh, ay nako. Mahilig pa naman ako sa alimango. Sana hindi ako makakain ng devil crab. Mahirap mamanayan to ha. Nakuha umano ng pamilya ng biktimang si Emma Amit ng Puerto Princesa City ang mga devil crab sa karagatan ng Sitio Takduan sa naturang barangay noong February 4. Pero hindi nila alam na nakakalason ito. Nakapag-vlog pa ito ng pagluto nila ng mga nakuha nila sa dagat. At ayon sa kanila, ay kumuha ng crab sa laot at niluto pa nga noong gabi at ang nakain, totoong crab. Talagang makinis ang likod. Kinabukasan, niluto pa rin yung natirang crab. Yun pala, ang kanilang naluto ay isa na po doon ay ang devil crab. Kaya mag-ingat po kayo. Paano nga ba makikita at makikilala yung devil crab na yan? Ay, nako. Mukhang pari-parehas din eh. Namumula rin pag niluto, gauntan. Kaya ingat po kayo ha. Siguro yung mga mangingisda natin, alam na rin nila kung ano yung devil crab na yan. So ingatan po ninyo. Huwag po kayong bumili ng devil crab. Dahil yan po nakakamatay. May lason po kasing dala yan. Ito po yung mga palatandaan. Kasi matagal na rin nagbibigay ng paalala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR na huwag kukunin at kakainin ng devil crab. Mas kilala sa mga lokal na koret, liod, kaligmata, kagangbugton at karal-karal. Dahil may taglay itong lason sa talukap at laman kahit naluto na. Ito po yung palatandaan ng pagkakalason ng devil crab. Okay? Pamamanhid ng dila at paligid ng bibig, hirap sa paghinga, paninikip ng dibdib, pagsusuka, paglalaway at pagkauhaw, at pagkahilo, pag-iba ng panlasa, paglabo ng paningin, pagsakit ng ulo, pagbabawas at pananakit ng tiyan, hirap sa pagsasalita at paglunok, pagkaparalisa ng kalamnan na nagiging sanhi ng pagkawala ng malay at pagkamatay. Kaya ang payo ng mga doktor, sa mga makakaranas ng ganitong sintomas, agad pumunta sa pinakamalapit na paggamutan just in case pwede pa kayong ma-save. Pagka yung mga nabanggit po nating sintomas, yun po yung mga sintomas na naramdaman po ninyo, takbo ka agad sa ospital ha. Wag na kayong magpadali-dali pa. Takbo ka agad sa mga paggamutan. Baka malunasan pa natin yung pagkalason ng katawan, ha? So, ingat-ingat lang man po sa pagkain ng mga crabs. Ay, lalo na bukas. Siguradutan. Siyempre, paway kayo na buwas, Valentine's Day. Sakit sa may marakapya, iparungo. At sa may inararuyo, yung crabs. Masamitan, mananam. Seafood sa gauntan. Mahilig at seafoods. Andi mo at ibagay yung may order yun sa may inaruyo. Tanunan order kayo agto gabay, ay natural sa Valentine's celebration. Gauntan. Kanya namang order kayo, antay may dapat
ta inaruyo antayoy labalabay to. Ha? Nagkalalolaed panangan. Ta sa importante kwandalante tapen agkanalingwanan na sa inarom busugin mo ang kanyang tiyan. Kwanda. Kaya siyempre, no, aral yo, no, ang turay labalabay, na sa may inaro yo, tasi katuman so iparungo yo. Tapyan, bali-bali, so Valentine's Day celebration nyo mo't. Gauntan. Kanya si Sir Nixon na buwas, tani, doble so kinto ya, celebration to, Valentine's Day tan birthday. Ti paborito ng Madam Charis, Sir Nixon, niya panangan. Seafoods? Hindi. Paano mo kabisado? Karne? Pising? Karne? Pising? Pising. Dapat marunong kan manutay ng duruan potahi. Pising, sirin. Ani Madam Charis, in celebration of Valentine's Day, saka yung birthday mo, for the first time, manutoy Engineer Nixon Dakal. Manutoy pakbot. Gaya mana naman. Pero ang kapalay malami oras sa yatatin tanagagik saratan sa balitan matwa. Akalo pa kantabay lalangula sa lawas yun kapaborito, lawas yun kaaro Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side, the only one at puso nun Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. See you po Monday mga kapaborito. And enjoy your Valentine's Day. See you po dito lamang sa number 1 top news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radio Pangasinan, paborito! Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing,